lang kayo gusto magpa-shut up. Hoy! Kaka-record lang. Kaka-record lang, oh. Abin, kaka-record, ah. Out. Just, May laro ka na? May laro ka na? Meron na yan sila. Ang bakit kaya? Uy! Tinapon. Dolphin time! In ba? In. Sa akin, out eh. Nasa ano siya eh? Nasa loob. Ay, out ba siya? Ay, mas makikita mo pala dyan. Oh, hinapos ang laban. Sige, Kap. May laro ka na. Yan sila raw. Wala pala ako. Wala. Kinuha pa yung laro ko. Sino pala yun? Hindi ko kilala. Si Rap yun ah. Hindi, maglalaro. O maglalaro kayo nila Rap. Hindi, sila Jing. Laban nila Rap. Ito. Yun na, tara na. Na? Sino ano natin? Sino kalaro natin? Kalaro natin. Si Alvin. Meron doon, di ko kilala. Mga plus number ba tayo? Uy naman. Uy! Sayang. Saan tayo? Yun matatapos na yun, no? Sino matatapos? Matatapos na yun, kanina pa yun. Mga naka-apat na yun eh. Oh, pagod. Ano sagad? Welcome back. Welcome back. Wala ko rin guys.
Verbs kahit ano. Isang smash ni Les. Flat. Isang smash lang yan. Yun ba? Like,
Sauli po namin. Sauli namin bola. Beto kayo? Ayun, pinagbiyo ko nila. Nagpapalo ng gulo ng mga pinakasabitat eh. Ito kumayo ng mga ano mo? Yung kasama niya. Si ano? Jaco, sino pa isa? Wala pa rin.
Yung dalawa ba? Bago. Coco. Sasabi ko, ngayon ako kasama para tulog. Binigay niya. I am daughter. Or your budget clothing. Let's just say I love it all. Meron ako sa akin, magsabon, gulat ako. Dito pang ganun. Alak lang. Binili. Dito. Wala yung mga. Hindi ko lang sa lahat. One mo itong pinagulong. After, parang ganun pa, hindi ako. Nasama. Dapat slip sila eh.
Wala, ano lang no? Pamilya. Eh, 25 nandun yung mga taga na doon. Ay, meron. Saan tayo? Lamlab na. Ito tuloy yung ganyan ko para siya. Wah, sige.